Dito sa Mata Surigao, bali 3 days na kami nagbabike. Shoutout sa'yo. Dito Canales Vlog. Subscribe nyo yan. Ayan guys, good morning. May bike tayo ngayon. Oras na, liwanag na. Salamat dito, sobrang alas ng ulan kanina guys. Sarap. Kaya na ako mag-video kung hindi ka na. Guys, liwanag na, buti may araw na. May araw na guys, oh. Kaya lang basa pa rin yung daan. Tayo makapagpatakbo na mabilis kasi matalsik. So guys, medyo malayo-layo pa to, hindi ko alam. Guys, nasa ano na tayo, Baclaran na tayo, malapit na sa katotohanan. Ayun siguro ng bike lane dito. Guys, nasa tambo na tayo. Ito na natin kasama natin guys. Ayun na, iniwanan tayo.
daw sila eh. Ha? Matutuloy daw. Ayun o. Kasama naman. Ako walang tulong, sinalagset kami oh. Paano-ano kami? Eh. Ganyan, hinawa ka mo lang. Oh, ganyan. Yo, shower out! Sa mga kasama natin guys. Usapan. Sige, salita ka parang. Nakita ka. Ang usapan po namin, alas 5. Anong oras na? Alas 8 na. Wala pa. Tara, tara, tara. Meanwhile. Kasama natin guys. Sila oh. Dito tayo sa caravan. May daming tao guys. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ha? Ano, diretso tayo Tagaytay? Ah, Tagaytay. Tagaytay, shower out. Ano ba sila Torres? Ha? Nakabay ba sila Torres? Nakasabay mo ba? Oo, nakabasok din. Ando lang. Ah, okay. Tataka ako ito. Nandang sa likuran ko. Saan dumaan yun? Ay, nagpa-core yun. Wala, malayo pa? Sabi na natin. Malayo pa? Tara, tara. Wala? Wala, mataw to. Malayo pa. Tara. Kita na natin. Ataw na. Hi guys! Go right! Sige! Basta kayo lahat dyan! Subscribe. Bill Tiger Vlog. Subscribe! Hit the notification bell! Ayun lang. Ayun guys, naiwanan na ako. Bilis na mga kasama ko. Pagod na ako. Nakapagod. Marami kasi. Lapit naman na yata. Lapit na yata. Tayo pala, bunyalo. Tayo pa? Ano, malulubat na ako. Hey! Ano, kaya sabihin ka? Yun! Hello! Shout out! Subscribe kayo kay Tolits! Yun! Subscribe na kayo! Long ride ulit kami. Dito na kami sa Banda Surigao! Ha? Dito kami sa Banda Surigao! Oh, no. Ikaw, mga 3 days na kami nagbabike! 3 days na. 3 days na. Wala pa kayo.
Okay, 3 days na, no? 3 days na. Wala pa kain to. Shower out. Guys, Phil Tiger Vlog. Shout out ka na. Kasi shout out sa mga tropa natin na nanonood dyan. Huwag kayong magpapalipas ng gutom. Kasi kami nalipasan na. Pasa na kami. Naipit kami kay Bongbong. Shower out. Dito ka na Alis Vlog. Subscribe nyo yan. Yun. Panoorin yung vlog niya mamaya guys. Vlog siya doon sa pupuntahan namin. Subscribe mo, Phil Tiger Vlogs. Yun guys. Dito kami ngayon sa gubat. Hindi pala to gubat. Ito lang kung nasaan na to. Marami ng puno. Oh, may nakadipa sa kalsada. Darito. Tahimik lang. Ang kulit mga gawa to. Liblib, parang liblib. Sa probinsya na kami guys. Hindi namin alam saan napupunta. Pero sarap ito guys. Enjoy. Pupunta nito, basta sunod lang ako ng sunod guys. Nag-i-enjoy ako eh. Ay pagod na ako. Sarap. Sarap talaga mag-bike. So, hey. Oh? Wawa naman. Ay, nagabihan mo. Eh. Ganito na ako eh. Eto na nga oh. Sige na ako magbagis ka dito. Yan na? Tama na. Yan na? Hindi talaga to. Gusto nga ako eh. Sa probinsya na tayo ng Cavite. Hindi pa ba to? Alam ko probinsya na to eh. Feeling ko nasa probinsya na ako eh. Malaki pala tayo ng ano eh. Madaling kali sa Cavite. Sarap dito, sarap.
Wala itong toxic. Alright. 7-Eleven daw. Mukhang wala ah. Mukhang wala akong nakikita 7-Eleven dito. Sabi sa kanto raw na 7-Eleven. Baka nasaan na yun. Ha? Nasaan na. Baka na sana. Sige. Parang ano yung bahay? Malapit tayo ng dagat eh. Diretso nila natin yung dagat. Ayun, 7-Eleven nagdagat eh. Oo nga no. Parang sarap dito. Probinsyang probinsya. For the second time around, we're here in Tanza Cavite. Yeah! Ayan ah. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Saan tayo? Iya kayo? Sukan namin. Ibang bahay. Pasok kami ng pasok. Hindi naman pala yun dun. Pinagawa sila. Ah, yung dagat oh. Ligo na kami sa dagat. Shout out. Okay. Ano sasabi mo yung? Shoutout mo na yun. Shoutout mo na yung mahal mo sa buhay. Wala pang bayad. Wala pang Wala. bayad yung entrance oh. Ha? Wala pang bayad yung entrance. Mahal mo. Sino ba talaga? Sino ba taga rito? So guys, dumating na nga kami dun sa destination namin. Panoorin nyo na lang ang full video sa vlog ni Phil Tiger Vlogs. At mag-subscribe na rin kayo guys. Salamat! Uwi na kami guys. Medyo mainit na. Baka din ako mapag-video kasi baka malupad na rin ako. So yun. Panoorin nyo ibang vlogs kayo ni Phil Tiger Vlogs. Yun. Lupad na ako eh. Shower out! Yun guys. Uwi na kami. Bating ko na to. Hi! Hello! Pauwi ni Matanggal na. Ah. Sige, sige. Ayun guys. Uwi na tayo. Grabe.
kami. Shout out guys. Shout out na din. Daming bikers ha. Yun guys. Hello mga guys. Uwi na po kami. Grabe, sobrang init. Ang sarap mag-bike. Woo! Sarap, sarap. Tara, uwi na tayo.